Hi, welcome to this program. Thank you for signing up to this financial awareness. Okay, so magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Kung ano man yung oras ng inyong pag-view, pagpanood nitong video na ito. Okay? So welcome to our Filipinos Guide to Financial Wellness. Okay? So now, I am G. Isaal. Ako po yung author ng book na Home at Last, How Migrant Workers Can Retire Rich and Worry-Free. By the way, you can get a free copy of this book at www.gisaal.net. Ayan. So, ngayon, bakit ba kayo nandito? Bakit kayo nandito naglaan ng panahon para makinig? Because you want yourself to learn something about the proper way of investing. Tama po ba? So, bakit ba tayo mag-i-invest? Because we have our different goals. We have our own goals. Ano man yan? Kung ano man yung mga goals natin, every goals na meron tayo ay meron yang mga katapat na price. Tama po, di ba? So now, we have to make sure na naiset na natin yung goals natin this year or for the next 5 years or 10 years. Magkano yon? So, para alam natin saan tayo papunta. Okay? So next, ano ba yung kailangan natin gawin ngayon? Ano yung strategy? Paano yung tamang pag-i-invest ba? Paano yung tamang pag-build ng ating finances? Okay? So we have to make sure we have to follow this concept na I called I.P.E.D.I. Okay? So ano tong I.P.E.D.I na ito? Okay? So I means increase your cash flow. So karamihan siguro sa atin ngayon ay iisa lang yung source of income, which is employment. Di ba? So we have to make sure na madagdagan yung cash flow natin. So paano natin gagawin yon? Later, i-discuss ko yon. So P is proper protection. Okay? E is emergency fund. D is debt management. I, investment. Okay, so isa-isahin natin yon. Increase your cash flow by managing your time and your money. So, nabanggit ko na nga kanina na isa lang or isa pa lang siguro ang source of income natin today, which is employment. But, siguro hindi naman tayo nag-work 24 hours a day. So, minimum of 9 hours. So, yung excess nun, ano yung ginagawa natin after work? How do we manage our time, our extra time? And how do we manage our extra money? Okay, so, i-check natin. Let's check ha. Anong ginagawa mo sa spare time mo? Make more money? Waste money? Or nag-waste ng time? So how do you manage your salary? Nag-save some ka ba? Spend all? Or na-spend mo na before you receive it? Karamihan, sinasabi nila na they are very busy. Diba? Nag-waste ng time, waste money, and spend all before you receive it. Kaya nga, bawal na po maging busy ngayon. Bawal na po mag-aksaya ng time, mag-aksaya ng pera. Okay? So, anong solution doon? We have to change the things that we do in our spare time. We have to earn additional income. And so, solution number 2, we have to change our money habits, di ba? So, ano yung mga kailangan nating bawasan? We have to reduce those unnecessary expenses and we have to make sure pay ourselves first para meron tayong pang-invest. Okay? Sabi nga ni Warren Buffett, don't save what is left after spending, but spend what is left after saving. Okay? So, paano? Paano ko umpisahan? Yun yung tanong natin, di ba? Paano? Kasi hindi ko alam eh. Kasi ang alam ko is pag nagsahod na kasi ako, kumaga babayaran lahat ng mga kailangang bayaran, rental ng bahay,
tubig, kuryente, lahat, 'di ba? Lahat ng mga expenses natin. So, normally, ang problema kasi pagkasahod, bayad lahat ng mga expenses, kung ano yung natitira, yun yung isi-save. Now, may natitira ba? Yun yung struggle, yun yung problema natin. So that's why we have to follow this concept of pay yourself first. Paano to? So kapag naka-receive tayo ng sahod, income, we have to make sure na meron tayong nilalaan for our love offering, tithes, kahit na ano pong relihiyon or paniniwala natin, kung saan man tayo nabilong, we have this general belief na kung ano man yung meron tayo ngayon is a blessing. Ngayon, we have to give back to God 10% of our income through charity, through your church, kung saan ka nabe-bless spiritually. So, yun yung 10% na tithes. Okay? Kasi itong 10% na tithes, ito yung investment mo for your spiritual naman. Okay? And then, we have to deduct 20% for our savings and investment. Una nating ibawas yung pang-save natin. Saka na lang, kung ano yung natitira, which is 70%, yun na lang yung i-budget natin for our expenses, for our daily needs. Diba? So, baka iniisip natin, masyado naman atang malaki yung 20%, diba? For to start. Now, ito ay recommended lang. But, syempre, depende yun sa situation mo. Kasi kung halimbawa, meron tayong, hindi kasi talaga ako pwedeng mag-invest ngayon kasi ang dami ko pang utang. Nangyari po yan sa akin nung pagpunta ko po dito sa Singapore. By the way, I'm still here in Singapore working. But then, naging yung experience ko na hindi dapat magiging hindrance for me yung pagkaroon ng malaking utang para hindi mag-invest. So, ang ginawa ko, kahit hindi pa siya 20%, naglaan talaga ako ng pera pang-invest kasi mahirap na at the end of this year, sasabihin na naman natin, sana naman napunta yung perang pinaghirapan ko. So just remember this rule, 10, 20, 70. So 20% ilalaan mo for your investments and the rest, 70%, is for your expenses. Okay? So next, P, proper protection. Ano tong proper protection na ito? We have to ensure that we are properly protected. Paano yun? Ano ibig sabihin yan? Kasi 'di ba, tayong mga Pilipino, palagi nating naiisip. Kumbaga parang pagka sinabi nating protection, yun yung insurance. Okay. So pag narinig natin yung word na insurance, kumbaga allergic tayo doon. Diba? So, ano ba yun? Ano ba yung insurance kasi? Ito yung dalawang scenario, okay? First, paano kung may nangyaring masama sa'yo? Ito yung sasabihin ng naiwan mong mga anak. Paano na kami, wala na si nanay or si tatay? Saan na kami pupunta? Or, kahit na wala ka na, ang iisipin pa rin ng naiwan mong pamilya is, salamat pa, kasi kahit wala ka na, ramdam pa rin namin ang pagmamahal mo. Kasi nga, hindi sila nawalan ng provider. Kasi yung insurance ang papalit dun sa responsibilidad na naiwan mo. Okay? So how much insurance protection do we need? Paano natin nalalaman na, tama yung insurance na kinuha ko? Kung meron ka ng insurance ngayon. Okay? 10 times annual income. So, yung annual income mo times 10. How much is your annual income? Times 10. Para ito, kumaga parang ito lang yung simplest way of ensuring na sufficient yung insurance coverage na kinuha mo. Okay? So, for example, ang sahod mo ngayon is 20,000 per month. So, times 12 months, so 240,000
sa isang taon. So times 10 is 2.4 million. So itong 2.4 million, ito yung money needed to work for you. Kasi ito yung income mo for 10 years. So 10 times 10%, kasi for example, living on interest na, so 240,000. So divide 10 years. Bakit 10 years? Sa loob ng 10 taon, yung family mo makaka-receive ng 20,000 kung saan bumalik lang din kung magkano yung kinikita mo talaga. So yun yung kahalagahan noong annual income times 10. Kumaga, yun din yung marireceive ng family mo if ever may mangyaring masama sa'yo. Okay? Ngayon, paano yun kung wala naman akong pamilya? Walang namang umaasa sa'yo. Okay? So you don't need insurance if wala kang responsibilidad. Okay? So kahit na single, kung halimbawa naman you are the provider of your family, di ba? Or wala pang pamilya. Pero in the future siguro mag-change na yung status, so magkakaroon ng family. So might as well, as early as now, yun yung una mong gawin. Okay? So insurance is not about getting or receiving. It is about you giving and loving. Diba? So itong concept na to ang nagsasalamin sa buhay ng isang tao. Okay? Yung X-curve concept. Dito mo makikita talaga kung ano lang yung nangyayari sa financial life mo, and marirealize mo na oo nga, yan yung financial life ng magulang ko, kasi syempre there are people na nauna na sa atin na pwede nating pagkuhanan ng mga aral. Di ba? So now, X-curve concept. So ngayon, syempre bata pa tayo, nagtatrabaho pa, kaya bata pa. Diba? So, we are building our wealth. So, sinasabi lang na habang bata pa at ginugol natin na as we age, we have to make sure na yung wealth na nabibuild natin is tumataas. And kapag matanda naman, dapat yung responsibility natin bumababa. Okay? So now, nandito tayo sa stage kung saan bata pa tayo, konti pa lang siguro yung naipon natin, pero mataas na yung responsibility natin. Mataas yung responsibility. Okay, nakita nyo? Konti pa lang yung ipon, and malaki ang responsibilidad. So ano ba yung mga responsibilities natin? Ito yung mga pino-provide natin sa families natin. Diba? So, pagkadating naman ng katandaan, ito yung mangyayari na ang magiging basic na responsibilities, syempre food, healthcare, and retirement. Diba? So, ngayon, kailangan pinaghahandaan na natin yun. Depende yun kung halimbawang kailan mo ba gustong mag-retire. Now, may question ako na sagutin mo na lang sa sarili mo. Kailan ba pwedeng mag-retire? Kung may pera na at the age of 65, or hintayin mo talagang at the age of 65 or at the age of 45 may pera ka na, pwede ka na mag-retire. So, mamimili ka na lang. Okay? Now, in this stage kung saan bata pa lang tayo, we are earning this active income kasi we work hard to earn for money. Okay? And for golden years, we have to make sure na meron tayong passive income o yung pera na ang nag-work, ang nagtatrabaho para sa atin. Hindi na dapat tayo ang nagtrabaho para sa pera. Meron na dapat, wala na, living on interest na dapat tayo by that time. Halimbawa, nag-reach na tayo ng 50 years old or 60 years old. Okay? Ngayon, sa buhay daw kasi, may dalawang if. Okay? May dalawang if sa buhay. Sa life. What if we die too soon? Ito yung first if. What if we die too soon? Sino ang sasalo doon sa responsibility na maiiwan mo? Diba, nabanggit ko na yan kanina? Ang insurance ang papalit
sa responsibility na iiwan mo. Kumbaga, yun yung magiging income replacement mo. So, yun yung solusyon kapag halimbawang maagang mawala, pero marami pang responsibilidad. Now, what if we live too long? Paano naman kung matagal tayong mabuhay dito sa mundong to? By the way, may choice ba tayo? Wala, di ba? So, we have to make sure na tama yung preparation natin sa dalawang scenario kasi hindi naman talaga natin alam kung anong mangyayari sa buhay natin. So, might as well, binigyan na tayong Lord ng kumbaga free will, di ba? So now, gamitin natin ng tama. So what if we live too long? Sino naman yung magfa-finance ng iyong mga needs sa food, sa mga medical needs natin, di ba? So dito, kailangan natin ng investment and long-term healthcare. Kasi, as we age, dito na mararamdaman natin yung katawan natin, di ba? As we age kasi, nararamdaman na natin yung mga sakit-sakit. Okay? So, ang kailangan natin, if we live too long, is investment and healthcare. Okay? So now, nandito pa tayo sa stage 1, we have to make sure na mag-cross tayo to stage 2 kung saan pagdating ng 50 years old and above, meron ka ng investment na nag-work for you, kukuhanan mo na lang, kumaga parang magkukuha ka na lang ng pera doon para masustain yung lifestyle mo pagdating ng golden years. And meron kang long-term healthcare para din hindi ka na umaasa sa mga anak mo for your medical concerns. Okay? So next, eto, OMG. Alam niyo ba na ang number 1 cause of bankruptcy is medical expenses? Let me share with you the story of my tito. Yung tito ko kasi, nagtatrabaho siya as a seaman. Ngayon, syempre, naging kapitan siya ng barko. Sila ay nagkaroon ng maraming investments din, like properties, mga paupahan, and all. Ngayon, nung bumaba na siya ng barko, ang nangyari sa kanya, nagkaroon siya ng sakit. Nagkaroon siya ng sakit na maraming complications. So ngayon, syempre, di ba, bumaba na nga siya ng barko kasi hindi na siya pwedeng magtrabaho. So kung ano yung mga naipundar nila dati, lahat yun, binenta nila kasi kailangan nila ng pera pampagamot. Yes, nakapag-invest siya while nag-work pa siya, pero mali yung naging diskarte nila kasi kumaga parang may luck I mean, may na-miss out silang steps, which is yung pagkuha nga ng long-term healthcare and insurance kasi nag-focus lang sila sa mga properties. So, yun, naubos din yung properties nila kasi pinangbayad sa hospital bills. And thank God naman, kasi unti-unti naman siyang gumagaling and yun, ang nagsusustain ng expenses niya ngayon is yung anak niya, nag-iisang anak niya, yung pinsan ko, na kinailangan din na magtrabaho abroad na sa Dubai siya. Okay? So now, what is long-term healthcare? So long-term healthcare, ang solusyon para hindi naman maibenta lahat yung mga properties na pinagkukuha natin ngayon kasi hindi natin talaga alam kung anong mangyayari sa atin in the future. So we have to make sure meron tayong long-term healthcare. So ito yung solution to what if we live too long, di ba? Now, we don't need long-term healthcare if sa tingin ninyo hindi ka magkakasakit. Sa tingin mo, pagkadating mo ng 40 years old, pagkadating mo ng 50 years old, pagkadating mo ng 60 years old, hindi ka magkakasakit, huwag kang kumuha ng long-term healthcare. Okay? Kung pwede mong asahan ang government natin to take care of you, kung sa tingin mo, enough na for you ang PhilHealth, by the way, kapag kukuha ka ng long-term healthcare, be sure na meron ka ding PhilHealth. Huwag mo ding, kumbaga, kung meron kang PhilHealth ngayon, it's good.
But ang question doon, is it enough? Diba? So malaki din rin naman yung discount kasi, di ba, more than, 20% na rin naman ang discount to pwede mong kuhanin. But is it enough? Okay? So, kung meron kang mga anak, ngayon kung halimbawa, meron kang anak ngayon, kumaga parang bata pa, inaasahan mo, ay, for sure, aalagaan ako ng mga anak ko pagkadating ng katandaan ko, well, huwag kang kumuha, di ba? So, kung sa tingin mo, pwede mong dalhin ang company's HMO for your retirement. Kasi normally, tayo na mga nagtatrabaho, covered tayo ng mga companies natin ngayon. Meron tayo mga benefits from our company. Kung sa tingin mo, kahit na hindi ka na connected sa company na yan, pwede mo pang dalhin yan, paglabas mo, huwag kang gumawa ng sarili mong long-term healthcare. Okay? So we have to make sure na preparado tayo for our golden years. Kasi a lot of families' finances breaks down because of an illness of a loved one. Okay? Now, ano ba yung kaibahan ng healthcare company or HMO sa long-term healthcare? Okay. Ang short-term healthcare kasi, ito yung nakukuha natin from our company. So, may benefit tayo as an employee. So, ito yung gagamitin natin during our employment or productive years. Now, itong long-term care plan naman is for our retirement years, 61 and beyond. So, kapag wala na tayo, hindi na tayo connected sa company natin, we have to make sure na meron na tayong long-term care plan. And by the way, mahal na ang pagkuha ng insurance or healthcare pagka matanda na. Kapag bata ka pa, yun, mas mura pa, and kumbaga, pwede ka pa nilang, there are people, lalo na may mga sakit na hindi na ina-approve yung pag-apply ng mga healthcare. Kasi, syempre, lugi yun sa mga healthcare companies kasi syempre pag alam na nila na kumbaga medyo may edad ka na at the same time may mga health issues na experience, so there are may mga restrictions na sila. So mas maganda na kumuha ng long-term healthcare as early as now. Okay? So next, emergency fund. Save at least 3 months or 6 months of your monthly income. So itong emergency fund na ito is kailangan natin para hindi magalaw yung pera na nilalaan natin for our investments. Okay? Kasi normally, ano ba yung mga emergency cases? Yung pagkawala ng trabaho, yung mga pag-repair ng sasakyan or bahay. Ito yung common na mga emergencies. Medical emergencies ng family, di ba? So, for those who are working abroad, kumaga yung family natin na nasa sa Philippines, sasabihin, tatawag, di ba, na merong medical emergency. So, dapat meron kang nakalaan na 3 months or 6 months of your monthly income for your emergency fund. Saan mo ilalagay yung emergency fund mo? Sa bangko para madaling kuhanin. Okay? So, kapag na-set up mo na yung 3 months or 6 months of your emergency fund, the rest, ilagay mo na siya sa investments. Okay? Next, debt management. So, we have to make sure to eliminate all our bad debts, especially yung mga utang natin sa credit cards. Kasi, alam nyo, yung utang sa credit card kasi is 3.5% ang interest na charge nila. May utang ka sa credit card pero ang savings account mo nag-earn lang ng less than 1%. So talagang, alam mo yun, lugi ka. And at the same time, ang utang ay isang responsibilidad na kailangang harapin. So we have to make sure to eliminate bad debts. Okay? Control your debt
or debt will control you. Okay, next, investments. So ito na. So, bakit ba tayo mag-i-invest? Kasi nga, kailangan natin ito. First, i-beat yung inflation. Ano yung inflation? Ito, sino yung nakaalala na noong 2003, ang price ng meal na ito sa McDo is 25 pesos. Diba? Ngayon, same meal. Isang fries, tas burger, tas soft drinks, ganyang meal pa din. 2016, 105. Diba? So, same pa rin yung quantity, pero yung price niya tumataas. So, yun yung inflation. Lahat na lang ng bilihin tumataas, pero lang sa sahod. Diba? Yun yung palaging reklamo ng mga karamihan. So, we have to make sure we have to invest para mabit natin yung inflation. Okay? Number 2, to achieve our goals. Ano yung mga goals natin sa buhay? Magkaroon ng bahay, mag-travel, diba? Education ng anak. So, kaya kailangan nating mag-invest. So, who are the enemies and friends in investing? Meron. Friends. Ang friends natin sa pag-i-invest is yung time, because time is the most precious asset. Hindi na maibabalik yung kahapon, di ba? Palagi yung sinasabi sa kanta. So we have to maximize the time that we have now. Wag nang saka na lang kasi ganon. So disiplina, ito din yung kaibigan natin sa pag-i-invest. Kung talagang naidisiplina mo yung sarili mo na focus ka, na gagawin mo tong pag-i-invest na to kasi you have your own goals, then mahihit mo yon. Enemies. Ano yung mga enemies sa pag-i-invest? Tax, inflation, and procrastination. Ang worst na enemies talaga ng pag-i-invest is procrastination. Diba? Kasi ikaw to eh. Ikaw to kapag sinasabi mo, ay saka na lang, next month na lang, kasi meron pa ako binabayaran ngayon. Or, the following year na lang. So, hanggang sa wala ka nang naiipon for the last 5 years or 10 years, tas magtataka ka kung saan na napunta ang perang pinaghirapan mo. Okay? So you have to make sure na mananalo ka sa kalaban mong sarili mo. Okay? So ito yung concept kung saan malalaman natin yung power of compounding interest. The power of compounding interest is ito yung concept kung saan malalaman natin, maproproject natin kung kailan magdodoble yung pera na ilalagay natin sa isang investment vehicle. Okay? So dividing the number 72 by the interest rate of your savings or investment will give the estimated numbers of years it will take for your money to double. So for example, 4%. So, for example, meron kang alam na isang financial institution na magbibigay sa'yo ng 4%. So, sino pala ang magbibigay ng 4% nowadays? So, maaari dyan, for example na lang, time deposit. Time deposit, di ba, sa bangko? So, pagpalagay na lang natin, yan yung ibibigay niyang interest rate of return sa'yo. So, 72 divide 4 is equal to 18. So, every 18 years, magdodoble yung pera na ilalagay mo sa time deposit. Every 18 years. So, for example, ang edad mo ngayon, 29 years old, at meron kang 100,000. Yung 100,000 na yon, inilagay mo sa isang time deposit na magbibigay sa'yo ng 4%. So, dahil sa 4% siya, every 18 years, magdodoble yung pera mo. Okay. So, ang age mo is 65. Dating mo ng age 65, ang value ng 100,000 mo, nag-earn na siya ng 400, nag-earn siya na, nagiging 400,000 na siya. Okay? So, meron namang iba pang higher than time deposit, which is may bonds, government bonds, or mga treasury bills. Okay? So, ito naman yung mga nagbibigay ng 8% average. So, kapag dito ka naman naglagay ng pera, yan yung magiging value. Now, meron pa palang higher than 4 or 8%, which is 12%. Sino yung nagbibigay ng 12%? Ito yung mga mutual funds. Okay? So, average return ng mga equity fund, mutual fund is 12%. Kung dito mo ilalagay, so every 6 years, magdodoble yung pera mo.
Okay? Ngayon, kung nakikita mo, yung difference. Ang nangyayari kasi, karamihan, yung mga normal, yung mga karaniwan na mga tao, pag sinabi nila na, uy, may savings ka ba or may investment ka ba? Sinasabi nila na meron. Saan mo nilagay? Sa bangko, di ba? Ngayon, ang bangko, ang gagawin nila kapag once na nag-deposit ka doon, inilalagay nila yon sa mutual fund. Kasi, ang bangko din naman, sila din yung may investment products pa like mutual fund. Sila din yung, kasi alam ng bangko kung paano nag-work ang pera. Okay? So, might as well, dumiretso ka na sa mga mutual fund company. Okay? So, where to invest? Bank savings and time deposits, treasury bills, money market accounts, unit investment trust funds, corporate bonds, mutual funds, stocks. Madami. Okay? So, depende yan sa risk appetite mo. Kumbaga parang gusto mo lang na, kung halimbawa gusto mo 4%, 8%, mamimili ka, 12%, so mamimili ka. Okay? Ngayon, ito yung tanong, would you like to be partners with these companies? Partners, ibig sabihin, di ba pag business partner, kung kikita sila, kikita ka din. So, paano? Through mutual funds or stocks, di ba? So, kilala nyo naman siguro itong mga companies na to. Di ba? Dito natin ginagastos yung pera natin araw-araw. Di ba? Pumupunta sa SM para mag-grocery, kumakain sa Jollibee, nagbabayad ng Meralco, nagbabayad ng telepono, pumupunta sa Metrobank, umiinom ng beer, nagpapa-load sa Smart or sa Globe, 'di ba? Sumasakay ng eroplano. So ito yung mga companies, ay ito pa, ABS-CBN, dito nanonood ng teleserye. So these are the big companies in the Philippines, 'di ba? So hindi man natin kayang i-beat. Kung meron tayong iniisip ngayon na negosyo, hindi natin agad-agad na ma-beat itong mga companies na to. Bakit pa natin kailangan i-beat kung halimbawa naman pwede pala tayong makikibaka sa mga companies na to? Diba? So yun yung gagawin natin. We have to make sure na ka-tie up or ka-partners natin itong mga companies na to. Paano? Through mutual fund. So paano yung mutual fund? How does it works? So, ang mutual fund company kasi, ang ginagawa nila, sila yung nagmamanage, pinupul nila yung pera ng mga tao, tapos kapag nakuha na nila yung fund na yon, ang fund manager ang siyang bahala na mag-invest sa mga companies sa mga blue chips or mga multinational companies sa Pilipinas. And of course, mag-earn ang mga companies na to, and meron kang shares sa earnings na yon na magdedepende dun sa shares na pagmamay-ari mo. Okay? Kasi, when we say mutual fund, ibig sabihin nun is may ownership ka, padamihan na number of shares, and it's for a long-term investing. Okay? So, mutual fund allows the average person to have equal investment opportunity with the wealthy. Diba? Kasi sila Henry C., sila Luciutan, sila Gokong Wei, sila yung mga wealthy people. But through mutual fund, nagkakaroon tayo ngayon ng access to invest to their companies. Okay? So, ito yung mga advantages of mutual fund. Number 1, professional management. Kasi hindi ikaw or ako, hindi tayo yung mag-iisip kung alin ba dun sa mga sobrang daming mga companies ngayon sa Pilipinas na ano ba dito ang maigi? Ang Jollibee ba? Ang SM ba? Ang BDO ba? No, hindi na tayo yung mag-iisip nun kung hindi yung fund manager sa isang mutual fund company. So number 2, affordability. Kasi alam niyo ba na pwede kayong mag-start, mag-invest as low as 5,000 pesos sa mutual fund and additional investment 1,000 pesos. Diba? Number 3, tax exemption. So yung gain sa mga mutual fund investment,
is free of tax. Okay? And number 4, liquidity. Ibig sabihin, yung pera na pinambili mo ng share sa mutual fund, magiging pera ulit yun once na nag-redeem ka ng shares mo. 3 to 5 banking days, magiging pera ulit yung shares na nabili mo. And number 5, diversification. Ibig sabihin, ang isang mutual fund ay diversified na yung portfolio niya. Ibig sabihin, meron ka ng food industry, may mining, may retail. Later, ipapakita ko sa inyo yung actual na portfolio ng isang mutual fund. Okay? Number 6, safety. So, gaano ba ka-safe mag-invest sa mutual fund? Kasi ito yung concern ng karamihan. So, safe mag-invest sa mutual fund kasi ang nangyayari dyan, ang mutual fund company, siya yung magmamanage ng investments, pero yung physical na pera mo nasa isang custodian bank, naka-tie up ng mutual fund company. And of course, meron pong auditor na nag-check ng transparency ng dalawang ng mutual fund and ng custodian bank. Okay? So talagang safe. And of course, regulated ng SEC. So where to get the money to invest? So saan mo ba kukuhanin yung pera na nag-investan na pwede mong i-invest? So kanina 'di ba yung concept na 10, 20, 70, so 20%. Kung doon sa 20%, doon mo kukuhanin. Or yun na nga, baka meron tayong mga expenses na pwede nating bawasan. Okay. So cut the little expenses. Kung every weekend nanonood ng sine, bawasan na yon. Kasi alalahanin nyo, 33 pesos per day can go a long way. Okay? Paano? Or ito yung mga items. For example, mahilig kang uminom ng soft drinks. Di ba? So 20 pesos per can. Eh kung halimbawang 2 beses ka umiinom sa isang araw. Di ba? Ang monthly cost nun, 1,200. Ang annual cost nun, 14,400. Ngayon, kung in-invest mo yung pera na yon sa 12% sa loob ng 20 years, magiging 1.2 million siya. Diba? Naging healthy ka na, naging mayaman ka pa. Hindi ka na nagsusoft drinks. Ngayon, coffee. Ganon din. Diba? 3 cups a day. Kumbaga talagang hindi mo kaya na walang kape. Diba? Bawasan mo para hindi masyadong nanginginig yung kalamnan. Ngayon, next, sigarilyo or beer. Diba? Tumataya ka ba ng loto? Diba? Mga extra phone bills. Ang daming mga expenses, ang daming items na pwede nating i-cut para meron tayong pera na pang-invest. Diba? Hair maintenance. Diba? Ngayon, straight ka. Gusto mong magpakulot or kulot ka. Gusto mong magpa-straight. Tapos reband and all. Ang dami. Ang dami nating pwedeng i-save. Kasi lang, itong mga items na to, sobrang dami pa. Kaya nga maigi na ilista mo kung saan ba talaga napupunta yung pera mo. Diba? Kung halimbawa, ay, tama na nga itong pagpamanicure ko, or tama na nga itong pagtataya-taya ako ng loto, or tama na nga itong, diba? Ang dami mong pwedeng i-cut na mga expenses, tapos pwede mong i-save. Okay? So, did you know that you can actually be a multi-millionaire if you invest 33 pesos a day or 1,000 pesos a month for 30 years. Okay? 33 pesos a day or 1,000 pesos a month. So, kaya naman siguro nating mag-ipon ng 1,000 pesos a month sa loob ng 30 years. Alam niyo kung magiging magkano yan? Magiging 3.5 million. After 30 years. Ngayon, kung hindi mo naman kayang hintayin yung 30 years, lakihan mo yung i-invest mo. Hindi lang 1,000 pesos. Okay? So, ito yon. Ito yung tinatawag namin na wealth calculator. Ito yung projected. Hindi ito yung actual na value ng mga investments. Pero, kumbaga, ito yung projected kasi maaaring mas mataas or mababa ang magiging value ng pera kapag kumbaga, ito lang yung guidance natin. Okay? So, yun na nga, kapag
nag-commit tayo sa sarili natin na mag-invest tayo ng 1,000 pesos every month sa loob ng 30 years, so magiging 3.5 siya. Ngayon, kung ikaw naman gusto mo 5,000 pesos, so sa loob ng 10 years, magiging 1.1 million na siya. Diba? So, ito yung guidance para magkakaroon ka ng idea na, ang goal ko is magkaroon ng bahay worth 2.3 million. Diba? Kailan mo siya gustong ma-hit? Diba? 10 years, so mag-ipon ka ngayon ng 10,000 pesos per month. Sa loob ng 10 years, makukuha mo na yung bahay mo. Okay? So, ito yung guide lang for us to know kung magkano yung kailangan natin i-save to hit our goal. Okay? So, ngayon, iniisip na natin, pwede pala talaga mag-invest. Okay? So, paano mag-start? Saan ako kukuha ng healthcare? Saan ako kukuha ng insurance? Saan ako mag-a-apply ng mutual fund? Yun yung tanong natin. Okay? So now, I'd like to introduce to you this company, Financial International Marketing Group. This is the company kung saan nag-o-offer ng lahat ng mga financial needs ng mga tao. Nandito na in-offer nila. And ang nangyayari lang is membership benefits. Ang benefit kasi of being an IMG member, para kang merong SM Advantage. Di ba? Kapag pupunta ka sa SM Advantage, mag-shopping ka doon. Pag nagbayad ka na, sasabihin may SF Advantage ka po. So, meron kang points. So, ganun din. Kapag IMG member ka, magkakaroon ka ng points sa sarili mong investments. So, ito muna, gagawin natin is ipapakita ko sa inyo yung video about, panoorin niyo po itong video about the IMG. Okay? So, hold on na. Okay. Now, I just want you to watch this video. Okay. The International Marketing Group, a global financial education enterprise, strategically partnered with the world's leading providers of financial products and services, introduces its top 10 benefits offered exclusively to its growing list of members. Free unlimited financial education workshops and books. Free financial checkup to diagnose your financial health. Best ways to preserve your assets. Exclusive deals on insuring your properties and other assets. Exclusive deals for your property purchases from leading real estate developers. Exclusive products to ensure your family's future. Exclusive short-term and long-term care from the country's leading healthcare providers. Free investment seminar. Exclusive zero-load fees. Earn unlimited income through the Business Ownership Program. And a chance to see the world through the IMG Business Program. Exclusive to members. IMG. Financial freedom from the financial experts. Ayan. So, yun yung membership benefits ng IMG in which pwede kang mag-avail. So, depende talaga yan sa'yo. Okay? So, next is we have this levels of action. So, kumbaga parang excited ka na ngayon. Dahan-dahanin lang natin, especially kung bago ka pa lang. Okay? So, level 1, healthcare term insurance. Level 2, mutual funds. Level 3, stock market. Level 4, real estate properties. And level 5, business. Okay. So level 1 is healthcare and insurance. So sa IMG, we have this provider, Kaiser International.
So si Kaiser International kasi is pre-provide niya na or siya yung solution dun sa 3 major financial needs, di ba? And dun sa question na what if I die too soon, may life insurance na siya, and what if I live too long, may investment and long-term care siya. Now, ang benefits for having Kaiser, kasi as low as 2,647, pwede ka nang kumuha ng Kaiser. Ito yung babayaran mo monthly, 2,647 pesos for the next 7 years. So 7 years mo lang siyang babayaran. After 7 years, wala ka nang babayaran, maghihintay ka na lang para yung pera na yon mag-earn ng interest. And of course, yung maturity niya after 20 years, ang magiging value niyan, syempre, ito yung pinaka-minimum na pwede mong kuhanin. By the way, hanggang 40 years old lang ang pwedeng kumuha ng minimum na 2,647 kasi ayun na nga kapag as we grow or as we age, kumbaga kapag matanda na, mas mahal ang mga insurance or yung mga healthcare. So, kapag may tanong kayo, just email me later. Okay? So, ang maturity value niya, itong 2,647 is magiging 524,776. Ngayon, itong pera na ito, kapag hindi nagamit, yun yung marireceive mo. Pero, syempre, kapag halimbawa, nagkaroon ka ng claims for your healthcare, so, magagamit mo yung healthcare benefits niya. Diba? Number 1, may life insurance coverage ka kasi of 202,500 pesos for 20 years. May free annual physical examination ka for 7 years. So, while nagbabayad ka, pwede kang magpa-annual physical exam. Pwede mo ma-avail to after mo mabayaran yung first year mo. Okay? Kapag ka nagbayad ka ng monthly, so after 1 year, pwede mo nang ma-avail yung annual physical exam. Okay? So, every year yan. Free dental benefits, tapos 50,000 annual health benefits. So, every year, meron kang health benefits of 50,000. Kung hindi naman magagamit yung 50,000 na yon, ibabalik siya sa'yo as a bonus after ng maturity period. Okay? And then, investment that will earn 10%. Ito yung sinasabi ko sa inyo na after 7 years, mag-earn na yung pera mo ng 10%. So, hindi ito yung mga typical na mga healthcare na kapag hindi ka naman nagkasakit, wala na, down the drain yung pera mo. Ang kagandahan kasi ng Kaiser, ito kasi yung, by the way, kung itatanong nyo kung ito yung kinuha ko, yes, of course, ito yung kinuha ko kasi sabi ko, it's for my long-term healthcare and yung pera magagamit kapag halimbawa naging healthy living ka naman, so magagamit mo yung pera as an investment at pwede mo din siyang i-transfer sa anak or sa kahit na kaninong kapamilya mo. Okay? And of course, meron din siyang tinatawag na kumbaga parang meron siyang additional na benefit na yung kapamilya mo, pwede mong ipagamit yung Kaiser, pero yung expense na ma-incur nila kung halimbawa na ospital yung kapamilya mo, pero yung kapamilya mo, hindi sila kumuha ng Kaiser, ikaw lang may Kaiser, para lang ma-admit yung family mo, pwede mo ipagamit yung Kaiser membership mo. So, syempre, kung halimbawa na ospital siya at ang nagastos sa hospital bill, ang hospital bill nyo is 50,000 or 100,000. So, yung bill na yon kailangang bayaran ng buo. Kasi hindi naman siya yung holder. Pero kung ikaw ang hospital, syempre covered ka. Yun na nga, kapag during sa payment period, ang annual health benefits mo is 50,000. Ngayon, kapag ang bill mo is more than 50,000, so yung excess, shoulder mo na yun. Diba? And of course, syempre, yun na nga, kapag may PhilHealth ka, may Kaiser ka pa, so for sure, konti na lang yung mababayaran mo
depende. Siyempre, konti lang yung mababayaran kung halimbawa naman yung healthcare policy mo is minimum lang. Ngayon, kung talagang kumuha ka din ng medyo malaki kasi iniisip mo na, di ba, mahal na nga yun ang mga hospitalization. So, para wala ka nang iisipin kapag ka may mangyaring mga healthcare emergencies. Next, ito naman yung level 2 of investments, yung mutual funds, di ba? So, saan tayo pwedeng mag-invest? Ito, kung i-research nyo, Google nyo lang, top performing mutual funds sa Pilipinas, lalabas yung PhilEquity, ATR Kim-Eng, or ATR Atram, Philam Asset, Sun Life. So, ito yung mga partners natin. Soldivo is ito, medyo bago pa lang siya, 2 years pa lang siya sa market. Diba? So, mamimili ka na lang. Okay? So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na portfolio ng isang actual na mutual fund. So, kapag kumuha ka ng mutual fund sa PhilEquity Fund, ang initial niya is 5,000 pesos. Yung 5,000 pesos mo ay naka-invest na sa mga companies na to, sa PLDT, sa Ayala, sa Energy Development Corp, SM, BPI, Meralco. So dito na, yung 5,000 pesos mo, allocated na siya sa mga companies na ito. Sino nag-allocate? Yung fund manager ng PhilEquity Fund Inc. So ikaw, tayo, maghuhulog na lang tayo na maghuhulog every month. Okay? So, investing is all about love. And kung tayo mag-i-invest dahil gusto natin na yumaman, and alam mo kung bakit mo gustong yumaman para makatulong ka din sa ibang tao or para ma-hit natin yung mga goals natin, then it should be anchored with love. Okay? Para hindi ka, ngayon, sasabihin natin, ang bagal naman noong kitaan sa pag-i-invest sa mutual funds or sa stocks. Gusto ko kasi yung mabilisan lang. Well, kapag mabilisan, instant gratification yung hinahanap mo, hindi ito yon kasi we teach people how to invest properly, slowly man, but then surely naman. Okay? If you have any questions, just email me at home@gisaal.net. You can like my Facebook page, Live, Love, Invest, and visit my website, gisaal.net. Okay? Thank you very much and hope marami kayong natutunan sa session natin na ito. And kung meron kayong questions about how to invest sa stocks, I will have a separate webinar for that, a recorded one or a live one. Just make sure na nakatune in kayo sa aking Facebook page. Thank you very much and may all of us be a good steward of God's wealth. Thank you. Goodbye.